1,003. Nako, 1,001. 1,000. Oh. 1,003. Ito yung susi. Look po. Oh, ayan, bongga. Tignan natin. Go inside, come on. Come on. Oh, you go inside. Go, Brad. Ba't walang ilaw? Ah, dito pala. Oh, ayan na sila. No, yan, nalaapo. Oh. Yan o. Ah, ito sasabit mo. Paano? Dito. Ayan siya. Nagkuhan ka nila, pinagdikit nila as requested. Oh. Wow, bongga! Yan natin yung view sa labas. Ay, ang ganda ng view! Ayun o. Yung golf course, tapos mamaya illumination. Saan kaya yung illumination? Doon yata sa may bahay. Doon tapos doon sa bahay na yun na isa. May illumination mamayang gabi. Makikita natin yung night view dito. Maganda raw yung night view. Ayan o, doon. Yan, doon daw yung illumination mamaya. So, dyan tayo galing kanina. Ayan. Sige. Ang mga bata, oh. Baka may Cartoon Network dyan. I-search mo. There's the English. Happy birthday! Ay, happy birthday. Birthday? Sino may birthday, ano? Happy birthday mo! Remove na. Hello guys! So ito nga pala yung night view niya. Nandito tayo sa labas ngayon at ito nga medyo umuulan. So we decided to go back na lang dito. At nakapag-ikot-ikot na rin naman tayo ng very very light. So yung ibang pictures i-insert ko na lang sa last part nitong video na ito. So, ngayon nga, magpapalit na tayo para pupunta tayo ng sauna at saka sa hot spring at mag-iikot-ikot na rin tayo dito sa loob ng hotel. Yun ang ating gagawin ngayon. So, dito sa bungad ng hotel, makikita nyo yung mga kilalang celebrity dito sa Japan na nag-check-in dito mismo sa hotel na ito. And then, dito sa right side, makikita nyo yung front desk. And then, yung left side, waiting area. And then, meron din silang available na mga wheelchair in case of emergency. So, nandito siya guys, sa left side. And then, dito naman yung information area regarding sa facility na meron sila dito sa loob ng hotel. Ayan nga, akyat na tayo ngayon para magpalit ng damit at pupunta tayo sa sauna at saka sa hot spring. Kaya, let's go guys! Honestly, dito ako sobrang natuwa sa milk and coffee vending machine dahil napaka-affordable lang ng kanyang price which is 130 yen ang per bottle. So, gawa yan ng Meiji. And then, dito sa left side, ang kanilang ice cream corner. Yan, meron iba't ibang flavor. And then, dito na naman sa left side, ang kanilang massage chair which is 100 yen per 30 minutes. Waiting area naman ito guys. So, 7:15 na. Pwede ka dito magbasa ng comics at saka manood ng TV. Dito naman guys, yung nakakatuwang part pa ng hotel na ito, which is yung sauna at saka yung hot spring. So, etong red na curtain, which is for female area, and then the blue curtain is for male area. So, ito yung itsura ng kanilang public bath or hot spring nila. So, ito yung time. Ayan, and then ito yung menu para sa breakfast.
So guys, uwian time na. Ayan nga, ang nakakalungkot na part, ang uwian. So dito kami nagstay kagabi, which is sobrang saya. So kita-kits na lang sa next vlog. Goodbye!